TV and the Regional News Group Luzon. Establish your e-commerce and put up your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your marketing to new heights with Highland TV. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Regional News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Happy Monday morning mga kabalitaktakan at nagbabalik ang inyong dynamic trio. Wow, nakikidynamic trio ko. Oo naman. Anyway, nagbabalik kami at ako, syempre, nanilalamig pero naka-off shoulder medj ngayon. Yan. Anyway, eto ang inyong ate, Sofia Pagatuan. Ayan, naimbaga bigat, Northern Luzon, and sa lahat po ng nanonood via our Facebook and YouTube. At nako, marami tayong international viewers. Thank you so much po sa, nako, ang dami na nila agad na pumasok, 20,000 viewers. Wow! 20,000 talaga. Ayan, and ang dala namin this week ay good vibes para po sa ating lahat. Para naman po all throughout the week, we will be happy kahit na maulan. Nako, ang lamig-lamig. Oo, and papainitin po ng Dynamic Trio ang inyong morning na papangalawahan kasi pinangunahan na ni Ate Sofia. So, papangalawahan po ng nag-iisang minion in the house, Randy Guzman. Yes. At papangatlohan. Wow! Papangatlohan naman ang inyong makakasama ngayong umaga at pampainit ng inyong umaga. Charles Limon, kaya naman humigop na ng kape at tumutok lagi dito sa Morning Balitaktakan. Yan. Nako. Saan Ayan. tayo mapapanood? Ayan, mapapanood tayo. Alam ko naman natin, Sofia. Yes. Oo. Doon po sa mga naghahanap po sa amin via television, sa mga nais manood sa TV, pero medyo dami malaki-laki, naghahanap. pwede nyo po kaming mahanap sa Highland TV, GNN po yan. So, ang gagawin nyo kapag hindi nyo pa siya makita, i-re-scan nyo lamang po ang inyong mga television channels. Tapos, hahanapin nyo doon ang GNN, and then below that is the Highland TV. It varies kasi na yung mga channel natin. Minsan may 44, may channel 12, may 15. At kung ano-ano pa, depende po yun sa inyong location. Kaya nga hanapin nyo lang po ay Highland TV. Yeah, ang dami actually naghahanap sa La Union din kung anong channel, but follow the advice of Ate Ren. Pero kung wala kayong, kung hindi nyo magawa iyon, meron din kami sa mga social media channels. Live na live tayo ngayon sa Facebook, sa YouTube, ayan, Regional News Group Luzon. And we also have our Instagram and Twitter account. Yun pa rin, the same name. So, we also have our website kung saan nagpa-publish naman kami, of course, ng aming mga news reports and of course, very interesting articles that you can read anytime of the day. So, follow our social media channels and access also our website. Yan, i-access na lahat para maging updated ngayong umaga. And speaking of being updated, atin munang alamin kung bakit maulan ngayon dito sa Baguio City at iba't iba pa pong parte ng Northern Luzon sa ating weather update ngayong umaga. Ngayong umaga po, nababalot po ng kaulapan ang buong Pilipinas. Not exactly naman buong Pilipinas, pero especially po dito sa Visayas, dito po sa Luzon, and dito po sa ilang parte ng Mindanao. Ito'y dahil pa rin ho dito po sa hanging habagat ngayon na nakakaapekto sa ating bansa. So asahan po ang maulang panahon ngayong umaga dito po sa buong Northern Luzon at Central Luzon, lalong-lalo na po dyan sa Metro Manila at dito din ho sa Visayas. Buong Visayas po ang isinailalim ng ng pag-asa na
apektado ho ng itong habagat. So dito po sa Northern Luzon, sa ngayon mahina at pabugso-bugsong pag-ulan pa lang ang ating nararamdaman. Pero dito ho sa Palawan, Marinduque, dito sa Bicol Region, nag-abiso ho ang pag-asa ng yellow at orange alert rainfall, kung saan asahan po ang malakas na pag-uulan for the next 12 hours. So 12 ito po yung yellow alert and orange alert dito po sa Northern Palawan, Occidental Mindoro, Calamian Group of Islands. So paglilinaw po natin sa mga nagtatanong, may bagyo ba? Wala pong bagyo. Ito lang pong habagat ang nakakaapekto. At magdala po tayo ng pananggalang sa ulan upang protektado po tayo at makinig po tayo sa mga abiso ng ating mga LGUs kapag kailangan na pong lisanin dahil asahan din po ang pagbaha, flash flood at mga pagguho ng lupa habang malakas po ngayon itong hanging habagat na ito. So ang pinakamababang temperatura na naitala dito sa Baguio City ay 16 degrees Celsius at asahan po natin itong iinit sa konti ng 22 degrees Celsius. Naku, Yan. kaya pala ang lamig. Tapos sabi ko, hindi ayoko maligo. Naligo pa rin. Naligo pa rin. Naligo pa rin si Okay Charles yan. kasi. Sabi niya, gising na, maligo na. O di, Hindi naligo Oo, ako. di Naligo tuloy. Sige, Oo. oo. Anong kasalanan ko? Oo, pero sabi sa comment section ng aking Mudra, good morning everyone, it's rainy day dito sa Kaba. Oo, La Union talaga. Oo, buo. Kapag maulan dito sa Baguio City, syempre maulan din dyan sa La Union magkatabi. Kaya mag-ingat po tayong lahat sa Kaba, La Union, sa Agoo, sa lahat po ng lugar dito sa Philippines. And speaking of pag-iingat, dahil nga po tag-ulan na and nakakaranas po tayo ng kung ano-anong sakuna, parang 2 weeks ago, nagkaroon nga tayo ng earthquake and madami ang apektado. Ang OCD Cordillera po ay nagsagawa po ng disaster risk reduction management na seminar para po sa halos That's 100 na members ng liga ng mga barangay. Ayan, ito ang itinuro sa kanila ay Philippine Disaster Risk Reduction Management. Oo. 1,000 pala, hindi lang 100. Actually, 1,000 na barangay dito sa Baguio Region, Barangay Regional Congress. So, halos madami talagang nag-attend, buong Philippines. And it's nice, kasi Cordillera, isa siya sa talagang... Nag-spearhead. Yes, nag-spearhead siya kasi nga, madaming nangyayari dito sa ating region. Unlike, hindi ko naman ini-invalidate yung mga nararanasan sa baba. Pero kasi, scary kasi dito sa Cordillera. Landslide. Yes, because of our geographic appearance or geographic na kung ano mang Geographical location. yun. And kung 'di ba puro tayo bundok. So kapag may disaster tayo talaga yung nakikihirapan, and it's nice that we are able to inspire and teach po itong ating mga kababayan sa buong Pilipinas. And they also gave emphasis on the important provisions of Republic Act 10121, including the organization of the Barangay DRRM Committee. So ito pong Republic Act na ito ay yung nagsusulong or nagpapatupad po na dapat magkaroon po ng disaster risk management Institutionalize. ang bawat barangay kasi nga naman hindi naman kaya ng city-wide. So kailangan meron tayo sa mga barangay. Nako, in connection din to what Ate Ren said kanina, di ba, tag-ulan na nga and marami ring mga sakuna. Meron tayong road closure advisory din dito sa Baguio. So I'm just gonna saan? tell it to everyone. So we have a road closure advisory dito sa Interior Road, sa Wright Park, connecting Romulo Drive. So partially closed po siya kasi there will be a removal and concreting of existing roads. So the duration, according to the memo, will be 30 days. Doon din sa Maykisad Road, tsaka sa Shanum Street intersection, ayan, meron daw po kasing excavation works and installation of HDPE pipe poles. So the duration is 2 weeks naman siya. Meron din ulit sa Quezad Road, sa Quezad Road pa rin, sa MH Del Pilar Street intersection, malapit sa Ina Mansion, 2 weeks din po siyang isasara. And lastly, we also have road closure sa Jose Felipe Street, Barangay City Camp proper. So magiging one lane entry po muna siya dahil po sa sidewalk recovery and improvement na rin po ng kalsada doon. So this is in pursuant nga po sa inilabas po ng ating LGU na Executive Order number 76 series of 2022. So ayan po,
para sa ating publiko, be notified po na itong mga roads na ito ay under construction and therefore we should find a way or we should find another way, another route para makarating pa rin po tayo sa ating mga pupuntahan. Naku, nangangamoy traffic pag ganyan na. 30 days yung isa, yung sa saan yung 30 days? Yung 30 days dun sa Interior Road at Wright Park. Yan. So, maging updated po tayo lagi sa mga road closure at iba't iba pa po. And speaking of being updated, nako, nagsagawa po noong last Thursday ang NDRRMC ng meeting at assessment ho dito po sa nangyaring magnitude 7 na lindol. Pinangunahan po ito ni Department of National Defense Officer in Charge at Senior Undersecretary na si Jose Faustino Jr. at sinamahan po siya ni Yusek Raimundo Ferrer ng Department of Science and Technology OIC at maging ang PHIVOLCS po nandoon din po at ang DBM at ang DENR ukol ho dito sa epekto ng magnitude 7 na lindol. So yun and sinabi po nila na okay naman na itong naging tugon natin, but what can we do and ano yung maging dapat preparation natin if in case na gumalaw si the big one or itong si Marikina Fault System dyan ho sa Metro Manila, which is hindi naman ho hinihiling ng ahensya or ng mga opisyal na mangyari ito, pero just a precaution or paghahanda sa posibleng maging epekto kasi ang pagtataya ng DOST Pag-asa and OCD, there will be a 31,000 casualties in NCR alone if ever na gumalaw siya. That's a warning that's your prediction lang po iyon. Hindi naman po na kapag tumama yung lindol, 31,000 mamamatay. Hindi po. It's just a prediction. Yes. Pag-aaral po ng nagsama-samang mga ahensya ng gobyerno natin. And speaking of dito po sa pagsama-sama ng ahensya, umaasa din po si President Bongbong Marcos na magsama-sama din ang buong nasyon para po dito sa pag-open up ng ating mga paaralan for this coming August 2022 na pagbubukas ng klase. So umaasa po si President Bongbong Marcos na hindi lang po ang mga batang makikinabang dito, pero ito pong economic recovery din natin. So umaasa po siya na itong academic year 2022-2023 na magsisimula sa August 22 ay makakatulong po dito po sa ating pagbangon ng ekonomiya. Kasi syempre nga naman, kapag merong face-to-face, sinong makikinabang? Si ating nagbebenta ng banana Q, si manong driver ng chuper, at iba't iba pa po. So we are hoping na hindi lang sana tumaas yung kaso nito because Octa Research is predicting that by August or October, doon tayo papalo. Na naman. Magpipik siya na naman. Kasi lahat ng areas ng ating bansa, tumataas na naman yung kaso ng COVID-19. So, sana po, makinig pa rin po tayo, magpa-booster pa rin po tayo at gumamit pa rin po tayo ng face mask kahit sinasabi natin na wala ng COVID. Wala pong... Social distancing. Hindi natin masasabi na yung hangin na nilalanghap mo, walang COVID yan. Kaya, prevention is better than cure. Cure. Tama mga ka-MB, pero dito naman tayo sa good vibes. Dito naman tayo sa aking mga kapatid dyan sa Miss Earth. Wow! Miss Earth. Tangkad Oo, kasi po ang magre-represent po ng ating bansang Pilipinas sa Miss Earth ay ang bago pong nakapagsuot ng corona natin. Sino yan? Si Miss Philippines Earth, Jenny Ramp. Ayan, siya po ang kinoronahan Congrats. noong nakaraang Sabado. And sabi nga natin, she will be the one who will represent the Philippines in the upcoming Miss Earth pageant which will be held in the country. Wow, dito na naman pala gaganapin. Balik Pinas. Pageant It's fans. really nice. Congratulations, Miss Jenny Ramp. And we are rooting for you. Alam namin kayang-kaya mo yan. Lalo, nandito ka sa iyong teritoryo. And full support po ang mga Pilipino sa iyo, Miss Jenny Ramp. Congratulations. Yes. Nako, stay pa rin tayo sa pageantry topic, Kasi ang Miss Universe ay magkakaroon ng rule change. Ay, ano nako. mangyayari? So, base sa isang press release na inilabas ng The National, yung The Miss Universe nga, yung nag-handle sa Miss Universe. So, ang mga candidates ay pwede ng kahit mother ka,
you're a mom or Oh, you're yes. pregnant or Oh. you're already a wife, is pwede ka nang mag-apply nga Oh. as Miss Universe. So, pwede na yun. So, ang sabi dito sa email na ipinadala nila, as you know, the Miss Universe organization has always strived to evolve with the challenging times to best represent and support women Yun. globally. So, effective with the 72nd Miss Universe competition and national preliminary, oh my gosh, oh. preliminary competitions leading up to it, women who are or have been married as well as women who are pregnant or have children, ayan, mga buntis or may mga anak na, they are able to compete, qualified. Oo. So, Parang hirap naman ng buntis. Kasi syempre naka-heels, hindi kayo ma-stress yun. Oo. Okay pa sana hindi kung naman Paano siguro kaya yun? may bump, pero parang medyo hindi pa halata. Hindi, kasi kung naman wala pa siyang, siyang bump, ibig sabihin first pa lang niya, trimester. Eh di mas delikado yun, di ba? Oo, sa Kasi, bagay din. oo, Oo. naku. Hindi pa nila napagpasya ng maigi. And there are no comments from the Miss Universe Philippines pa. And isa ring issue nila dito kasi 'di ba ang age range ng Miss Universe is 18 to 28 Oo. years Oo. old. So hindi pa nila sure if that will retain. Oo. Or Yun. parang tataasan pa nila from 28 to maybe 30 to 35 ganun. So But they are showing naman na we are really evolving, ano? yeah, Nakatanggap Nag-i-evolve na. at course. nagbabago. Yeah. At naku, nakakamiss Still good manood news, ng yeah. mga ganyan, ano, at Oo, mga true nag-iinit that. na mga kandidata. And speaking of nag-iinit mga kabalitaktakan, ako yung mga kabalitaktakan natin, baka nagtatanong, baka after ng lindol, baka sumabog naman po yung mga bulkan natin. Ako, Naku, wag naman ang po. paniniyak po ng NDRRMC ay nasa alert level 1 po pa rin, yung mga iba't ibang mga bulkan dito po sa ating bansa. And sa latest monitoring ho ng NDRRMC, nasa alert level 1 po ngayon si Taal Volcano, Canlaon Volcano, at Bulusan Volcano. So, hindi ko lang alam si Mayon hindi nila sinali dito si Mayon. Si Taal. Kasi, si Taal alert level 1. Si Mayon, I think, hindi naman siya masyadong gumagalaw sa ngayon or hindi siya nagpapakita ng senyales. Kaya, tutok-tutok lang sa mga advisories po ng NDRRMC para po sa mga karagdagang update dito sa mga bulkan. Oo, and tutok lang, maraming salamat po ulit sa mga nanonood namin. Quinto Caceres, Maki, Gabriel, Uyken, Galion, Prols. And ang dami nating nanonood. Sino bang nanonood sa'yo? May nanonood din sa ating Facebook Live, syempre, si Yan. Mami Melinda. Hello po, good morning. And then, Ma'am Vilma Tubog Nogar Cartas. Good morning po. Sa aking papa na laging active na nag-greet. Ayan, Good. good morning po. And Ma'am Lorena Montuya Mercado, blessed morning din po Yan. sa inyo. Good Ayan, si morning. Sir Tito Jolan Corios. And si Rain, ako ang aga-aga nyo. Kaya naman, very excited kami na talagang magtrabaho for you. May bisita ka ata, mama. Oo. Yes, may bisita Sino ako. yan? Speaking of pageantry pa rin, no? Kasi meron nga tayo dito sa Cordillera ang nanalo sa Mr. World Universe Philippines, Mr. World Universe International 2022. At aalamin natin ang kanyang istorya mamaya. Yan. At mamaya naman, pakabangan ninyong mga latest weather update mamaya po sa pagbabalik ng Morning Balitaktakan! The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo.
Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Ano yung sinasabi mo? Ma'am, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Baka naman pwede mo isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales office branch at number 221 Atab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Tag-ulan na naman. Marami na naman akong bibiktimahin. Tag-ulan na naman, pinapaalala ng Department of Health na sundin ng 4S kontra dengue. Una, search and destroy mosquito breeding ground. Pangalawa, secure self-protection measures. Pangatlo, seek early consultation. At higit sa lahat, support fogging to prevent impending outbreaks. Ugaliing sundin ng 4S ng DOH dahil stay safe at home ka na, then get out ka pa! Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Oras po natin, alas 7:28 na ng umaga, gising-gising, bangon-bangon na po at ngayong umaga ating alamin ang mga latest na mga balita at mga update ngayong umaga. Dito po sa Ilocos Norte, humihiling po, nababaan na siguro yung pamasahe dyan po sa Ilocos Norte. Alamin natin sa report na ito. Makailan lang ay nagkaroon ng rollback sa presyo ng gasolina. Sana naman magbaba na yung presyo ng pamasahe, total may rollback rin naman sa gas. Sana pati pamasahe magbaba na rin, kaso parang lahat kasi ng pera ko napupunta na lang sa pamasahe. Ayon sa ilang commuter, halos doble na ang singil sa pamasahe ng ilang driver. Kasi from winter na kami, ket talaga nga i-compare mo ti plete idi ken tata talaga nga na doble ken nangina tas the allowance ko mga maited ket kas lang mapan amin ijayen iso nga nagmadi. Sagot naman ng mga driver, hindi ganon kalaki ang naitapyas sa presyo sa gasolina kaya dapat lang na manatili ang presyo ng pamasahe. Hindi mabaling ko mag-customit dati plete kumang kiti angin ipagbabada ko ngamit di kurudo kumapay. Kaaduna kumapi nga kababa na nung gusto ko nga di presyo ti ko kumangay kumalat ako di dati nga ako ang kamit mo ni mapumpuno diti kamit mo ni makarkar kami pero pa ngamin diti ta dati ko na kami kala ko may tricycle lang kada ko nga. Ayon sa legal officer ng LTFRB Region 1 na si Attorney Mark Anthony Espinilla, wala pa silang natatanggap na request letter kaugnay sa hiling ng mga pasahero. Wala rin daw inaprobahan ang LTFRB tungkol sa pagtaas ng pamasahe. Maaaring ireklamo sa kanilang opisina ang sinumang driver na naniningil ng overpriced fare. Meryl Mendoza para sa Luzon Headlines. Dito naman po sa Baguio City, pinag-iisipan pong ipasa ang congestion fee ordinance. Makakabuti kaya ito sa pagresolba ng trapiko dito sa lungsod? Alamin natin yan sa report ni Sofia Pagaduan. Lapit sa puso ni Kevin ang Baguio City. Kaya naman palagian ang pagpunta niya sa syudad kasama ang kanyang pamilya. Pinaka-reason kung bakit ako umakyat ng Baguio is I'm working at Luwakan. So, yun yung isang pinaka-purpose. Pero considering na yung Baguio kasi is tourist spot, so yung family ko din pumupunta din sa akin para din mamasyal, para bumisita. Sa Baguio City kasi,
Isinusulong ngayon ang pagkakaroon ng congestion fee ordinance sa lungsod. Solusyon daw ito sa problema ng trapiko sa lungsod. Kaya naman pabor si Kevin dito, pero may suggestion siya. Aware naman tayo na kapag weekends na, sobrang traffic talaga ng Baguio. Maganda naman siya for motorist din. Pero yun nga lang, syempre, medyo mabigat pa rin yung, kung like for example, 50 pesos yung congestion fee na i-require nila. So, pwede siguro na gawin yun, pero hindi siya 50 pesos. Masasuggest namin, lower than that. Pwedeng siguro 20 pesos para sa medyo makatarungan na po yun. Pumasa na sa unang pagbasa ang nasabing panukalang ordinansa na ipinasa ni Councilor Leandro Yangot Jr. Yun pong mga turista na pupunta sa Baguio ay magbabayad ng 50 pesos na congestion fee pagpasok nila sa territory ng Baguio, and we can call it also environmental fee. Alam ko marami na namang hindi nakakaintindi nito, katulad nung aking unang pinanukalang basking ordinance, pero ang buod nito ay katulad din ng ginagawa ng major tourist centers and spots like Boracay, El Nido. Meron pong sinisingil na environmental fee sa pagpasok. Hati naman ang opinyon ng ilang mga taga-Baguio. Sa akin, kailangan nilang i-check muna lahat yung consensus kung makakatulong ba talaga yung environmental fee na sinasabi na 50 pesos. Sa akin, wala namang problema doon kung regarding doon. Kung for specific lang sa mga, yung mga may sasakyan. Kasi hindi naman siya per head, pero kailangan nilang timbangin kasi meron namang parking fee din na para sa mga vehicles. Kailangan nilang i-win-win yun eh. Hindi ganun kadali talaga na pero consensus ng lahat kung ano yung mas makakatulong. Hindi lang sa traffic, kundi kung saan makakatulong sa lahat. Paglilinaw ni Councilor Yangot, tanging mga turistang may mga private cars ang magbabayad ng 50 pesos. Kung hindi sariling sasakyan, magbabayad ang driver. Ang lahat ng makokolektang pera ay gagamitin sa pagpapaganda sa syudad. That will apply only to private vehicles. All that you need to do is to show a valid ID showing you're from Baguio or you're from any of the blessed areas. Ikaw ay taga La Trinidad, Itogon, Sablan, Tuba, Tublay. And maybe perhaps I will go further. Baguio and Benguet, we share a so-called big brother, big sister relationship, no? So perhaps we can also exempt the residents of the entire province of Benguet. We are open to suggestions. Basta sa akin po ay magkakaroon ng pagkunan ang siyudad ng Baguio po ng resources o pondo para magamit sa programa kontra sa urban decay at sa pagpapalaganap ng malusog na kapaligiran. Pag nagkataong maging ganap na ordinansa, pangungunahan ng City Treasurer's Office ang pangungulekta ng congestion fee. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. At akyat naman po tayo dito sa Bacon, Benguet kung saan nagiging ang katashon ng turismo ay ginagawang tulay ng ilang mga kabataan upang makapag-aral dyan po sa bayan ng Bacon. Ating alamin yan sa report ni Randy Guzman. Mayaman sa magagandang tanawin at waterfalls ang bayan ng Benguet. Isa sa mga pinakakilalang talon dito ang Nekek Falls ng Barangay Poblasyon. Bukod kasi sa ganda at linis nitong tubig, 15 minuto lamang ang kakailanganing lakarin mula sa sentro ng barangay. Masisilayan mo na ang 80 feet high na waterfalls. Sulit pa ang paglalakad dahil tanaw ang nagkagandahang bundok. Ikinatuwa naman ng tour guide na si Oliver na siya ring chairman ng Sangguniang Kabataan ang pagbubukas ng turismo. Masaya kami kasi
maliban sa pagka-hardin, may pinapupunan kami ng another income dito sa pag-tutor sa mga turista. Binabayan ng mga turista na dito, pumapasok sa income ng barangay sa pundo po, pupunta dito sa mga munisipyo, naglalat sila ng scholarship, ganun po. Kada taon, hindi ng isang scholar ang kanyang barangay at dalawa naman ang pinapaaral din ng munisipyo mula sa kita ng turismo. Ang iba namang hindi nag-tour guide na lamang para makaipon ng pangdagdag baon at panggastos sa pag-aaral. At para mas mapalakas ang turismo ng bayan, nais ng pamahalaang lokal ng Bacol na mas pagandahin pa ang Puget Falls. Kahit kumano ang bakit yung sarili na CR para sa mga tourist dito na tumadating. Kaya visit Bacol na lang po for more so that we can gain more income for the development. Kaya't iniimbitahan ng pamahalaang bayan ng Bacol ang mga turistang bumisita sa bayan. Ika-ika, travel the cost. Ren Guzman para sa Luzon Headlines. At yan po ang mga balita at mga updates ngayong umaga. Para po sa mga karagdagan pang mga balita, tumutok lang po sa Luzon Headlines alas 6 po ng gabi at News Force North Luzon alas 6:30 po ng gabi sa Highland TV. Magbabalik po ang Morning Balitaktakan. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldridge Corporation. For better life. Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagkusa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masikasi, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng Foggy at Spray. Tatapusan mo na, mosquito man. And welcome back mga kabalitaktakan. So for this morning, we have a very special guest, an international winner of a international pageant, of course. And ayan nga, so ang competition na ito ay ang Mr. World Universe International 2022. So wala nang patumpik-tumpik pa, let us all welcome the first runner-up of the Mr. World Universe 2022, Mr. Kenneth Bautista. Hello, Kenneth! Good morning! Hello, good morning. Naimbag nga morning kadagiti viewers tayo. Hello po sa inyo dyan. RNG Luzon, maraming salamat sa inyong paanyaya
At bago po ang lahat, gusto ko rin pasalamatan ang ating mga viewers, listeners na nakaantabay sa ating morning show. And gusto ko kayong pasalamatan ng maraming lalo sa inyong pagtangkilik ng ating local programs and pagsuporta na rin sa atin. Thank you very much and good morning po sa ating lahat. Yes, Kenneth, thank you so much din. So ayan, Kenneth, ikwento mo naman sa akin ang yung journey sa pagpunta mo sa Mr. World Universe International. Anong nararamdaman mo sa iyong pagkapanalo? Ayun, honestly po, ang journey po natin sa Mr. World Universe International is like a roller coaster and the same time it is a blessing. Honestly, itong event po na to dahil sa pandemic is ilang beses na rin pong na-postpone. Pero if it is God's will, ibibigay niya po sa inyo. And parang sa akin din po, it happened na despite na ilang beses na po siyang naantala due to uncontrollable events, so binigay po siyang blessing para sa akin nitong birthday ko. So the event happened July 13 to 16 and sakto nga po pag uwi natin ng Pilipinas, July 19, yun po din yung pagkapanalo natin internationally. So I am happy also to share to our listeners and viewers that we garnered 3 major awards. First nga po yung sinasabi nating first runner-up, nasungkit po natin yun with your help and support. And second thing is nakuha din natin yung para sa akin one of the prestigious award, yun yung best in question and answer and interview portion na isa po yun na nakatulong sa pag-carve natin ng pangalan natin dito sa international event. And then we also been part of the top 3 best in swimwear. Kaya talagang naging parang roller coaster ride siya and the same time blessing kasi we got these 3 different awards. So, bago po natin nakuha ito, honestly, we undergo different struggles and challenges way back here in the Philippines. Talagang pinaghandaan natin tong international event and I'm really thankful with the support of these different peoples, especially sa kung saan po ako nagsimula, Northern Philippines. And then, the trainings and the mentors there helped me also hanggang sa after ko po ng Northern Philippines, napasok po ako sa Mr. Continental. So, kay Mother Childe, kay Sir Rodel Salvador na naging mentor ko, lalo sa pag-brainstorming when it terms to question and answer portion. Yun yung mga naging paraan para ma-enhance at ma-ensayo tayo ng lubusan at sinabayan natin ng training physically. Nandiyan naman ako tinulungan ni John Ray Laruan and Ponay Draculan na sila yung mga naging guides ko sa pag-ayos po ng ating physical body. Yan, oo, Ayun kitang-kita nga So, no, sa picture. The same time also with Miss Jaira na naging mentor natin sa unang-una sa paglalakad. So sila po yung mga taong nagko-correct ng mga posture natin when it terms to poses, and then sila yung mga nakasama ko along this journey. So honestly, naging roller coaster ride siya, the same time a blessing because there are really lots of happenings na nangyari and I'm really grateful of our achievements. Yes, oo nga, maraming tumulong talaga sa'yo, Mr. Kenneth. Ayan, nakikita nyo sa screen natin, di ba? Foging-foggy, talaga nga naman. Represent. Yan. Ito mismo yung ito mismo yung picture mo from the pageant itself. Ayan. Yes po. That is a live photos from our pageant itself. Actually, yan yung isa sa mga landmarks ng Vietnam. I forgot the exact location, pero isa po yan sa mga kilalang destino ng Vietnam na pinupuntahan nila. And dyan po kami naganap ng photoshoot tsaka swimwear competition. So, along with the live audiences doon na doing their campings and all, we are doing also our photoshoots and swimwear competition. Yes. Speaking of campaigns, no, Kenneth. So, ano naman ang advokasya mo na dala-dala mo sa pagpunta mo sa Mr. World Universe International 2022? So, I have 3 main advocacies, honestly. Ang una po dyan is yung promotion ng ating bansa.
promotion ng ating local tourism, especially dito po sa Benguet. And hindi na tayo lalayo kung saan man po yung hometown ko, Municipality of Itogon. Yun po yung isa sa mga gusto nating i-push through na mas makilala dito po sa ating probinsya ng Benguet. We wanted to bring out the best places, bring out those local tourism na kailangan ng boost. And yun po yung mga dala-dala ko rin sa pagpunta ko sa Vietnam. And second thing is, I am also an advocate of mental health awareness. So, despite of all the struggles and then pains, sorrow na naramdaman natin during the pandemic, I want to be an inspiration that despite of all these challenges and changes in our life that happened due to this environmental factors na hindi natin talaga mapipigilan, we have this, I want to be an inspiration to everybody that despite of all these struggles, challenges, with the help of right mindset and understanding of our situation, we can outgrow and surpass these challenges in life. So, isa po yan sa aking advocacy. And thirdly, na isa sa mga nagpanalo sa atin internationally is ito nga pong ating cultural heritage. Because honestly, bungad pa lang po ng event, which is the Shashing, ginamit ko po ang ating Igorot costume. Ayan, nagbahag po ako and nakita po nila kung gaano kaganda and gaano na-preserve yung ating heritage and culture and they appreciated it. And honestly, that is one of the biggest plus points na nakatulong sa atin para makilala talaga. So, my last advocacy is about the preservation and promotion of our culture and the preservation of our own heritage. Kaya nasabi ko, ayoko pong makakalimutan ng ating generations to come ang ating, kung saan tayo nagmula. Because it is our roots and kapag malakas po ang ating roots, our future will become stronger. So with the help of these three main advocacies that I carry and I want to promote, honestly, with your help, I also needed the support of the people and those who are with me talagang para ma-push through and mas pag-iigihan ko pa po bilang inyong representative and I wanted to do more, act more in order for us to achieve more. So with your help and support, we can all do these things. And because gaya nga nung po nang sabi ko, I can go fast and far alone but I can go farther with your support. So, ayun po yung aking three main advocacies. Yes, Mr. Kenneth, last question ko na lang sa'yo. Di ba syempre, when we say pageantry, talagang it's dominated by women. So, why is it important for men like you to involve yourselves in pageants? Yan, go ahead. Yes po, that is main additionally true din na pag sinabing pageantry, ang pinakakilala po dyan talaga is female pageantry. Na which is a good thing then nowadays even males do it. Ang kagandahan po kasi niyan, we have our own different image and likeness na meron tayo kanya-kanyang galing, talento at kanya-kanyang ganda sa sarili. So yun yung ating magandang i-share na which is part din ng mga kalalakihan. It is a platform in order for us to show our right attitude, our self on how we became a right gentleman to everybody. So we use this platform not only to promote things, but also to promote ourselves. And it makes us, what do you call that? It is a platform in order to share yung ating angking talento sa lahat ng tao. So hindi lang siya pang babae, kundi para din sa atin na mga kalalakihan. Because nowadays, it is good to do the things we love. Basta wala po tayong tinatapakan tao, wala po tayong nasasaktan, we needed to continue and improve it and then achieve the best of the best.
Yes, Yun thank po you siya. so much, Mr. Kenneth Bautista. Nako, proud na proud talaga kami sa'yo. Sana ipagpatuloy mo pa yung pagsali mo sa mga pageants and of course, yung advocacy mo na 3, napaka-interesting nga. But anyway, Mr. Kenneth Bautista, maraming Yes po. salamat sa pagbibigay mo ng oras ngayong umaga. Isa kang inspirasyon. Ayan, so mga ka-morning balitaktakan, once again, Mr. Kenneth Bautista, our first runner-up for the Mr. World Universe International 2022. And yan mga ka-morning balitaktakan, magbabalik po kami. Sisi, promise, sa milky ng batang 90s. Paulinimen! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Paulinimen, ginhaway, garantisado. Paulinimen, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Gusto mo bang maging updated sa balita at mapasaya ang inyong araw? I-scan ang inyong mga Digibox at hanapin ang Highland TV. Ang aming channel, nakadepende sa inyong lokasyon. Para naman sa mga gumagamit ng free TV o digital smart TV, posisyon ang inyong antena sa labas ng bahay at hanapin ang Channel 44. Pwede rin kaming subaybayan live sa Original News Group Luzon Facebook page at RNG Luzon YouTube channel. Araw-araw tumutok para sa mga balita, latest updates at kulitan tuwing umaga. Happy Monday mga kabalitaktakan, kami nagbabalik. Happy Monday! Happy Monday, guys. And I am very happy. Wow! Wow. Maingit Bakit kayo. kaya happy? Yan. Anyway, mag-greet naman tayo sa ating mga viewers pa rin. Ituloy natin yan. So, Mm. shout out ko kay Auntie Nanette. Happy 53rd birthday. Uy, happy Ayan, birthday. happy birthday po. Actually, nung Sabado pa siya, pero, ay, Sabado ba yun? Nung Friday pala. Oo. Pero happy birthday pa rin po. Pinapa-shout out ng anak niyo po na si Ate Dina. At yan, shout out ko rin ang aking tito na nasa Dubai. Yan. Ayan, ang kanyang anak naman dito sa Pilipinas ay magsisimula na sa August na mag-aaral. alright. Kaya, Oh, Julian, face to face. galingan natin. Galingan. Yan. Tama. Gayahin natin Galing si Ate Sofia. Huwag gagaya sa akin. Hindi, si Ate Ano, suma, no? Suma. Hindi suma. Ano Suma. Hindi. Suma Ay. cum laude. Hindi, Hindi, Magna. sumasampung taon. Ay, hoy, wala namang masama. Ganon. Actually, guys, walang masama doon sa mga medyo na-delay, ano. Yeah. Pero, ano lang naman, wag naman 10 years. Pero okay lang, importante makapagtapos. And we would Yeah. like to greet, nako, 50th birthday po ng ating City Naku, Tourism mga Officer, Oy! Sir Alec Mapalo. Happy Happy birthday! Greetings po yan from Ma'am CJ, Sir Dobie RNG, and the Highland TV. And yun, happy birthday po ulit kay Tito Jolan po dyan, kay Tita Lizelle, kay Kuya Jerome. Good luck po sa iyong pagre-review. Tsaka i-greet ko na rin po ang nagtatampo si Cors. Huwag ka na magtampo kung hindi kita Wow. nag-greet. Yan, Oh, araw-araw naman kita Ano, dito, may good morning. grini-greet. Oh, and sa aking family, syempre, naku sa tita ko po. Naku, magpagaling ka dyan. Huwag ka nang umiyak. Carry mo yan, no? Sakit lang yan. Meron tayong produkto ng Algid Corporation. Baby, get na Kasi yun. naipasok. Sa aking family dyan, nako, and sa aking pinsan, ano, na may aksidente daw, na naka-meet sila ng Nako, aksidente. ingat-ingat. And, Safe, oo. kay Mama Marivic po ng Bulacan, sa China Sea family, kay Mama Vina Tibayan,
Sa lahat po ng nanonood, maraming salamat po. And keep safe lagi po sa daan, lalo ngayong maulan ng panahon po. Ano? So be ready kung ano man yung mga makasalubong nyo dyan. Mag-ingat-ingat po tayo dahil madulas ang daan at magdala po tayo ng payong lagi. Tita Lorena, naku yung asawa ito ni Papa Leo. Oo. Naku, Papa Leo pala! Pagaling ka pa. Pagaling ka po, Oo. Papa Leo. Mr. Rodel Olanday. Good morning din, Good morning. Rodel. Good morning po. Rainy Ang day. Limon family, ano na? Limon family din, ano, and batiin ko na din ho yung mga pinsan ko dyan sa Middle East, si Edward Fontanilla dyan po sa Qatar, and si Ate Candy ko dyan sa Dubai. Good morning sa inyo. And Ate Jonaline dyan po sa Ontario, Canada. Good Lahat morning. na ng bansa. Oo. Sana Ikaw, all. may baka Lahat. may Wala. United Kingdom? Wala. Ayun, Great Britain. No, wala. Good morning. Ganon. Paano ba siya mag-good Top of the morning? morning. Water. It's hot. Harry Potter. Harry Potter. Harry Potter. Ay, ano ba yan? Ganon. Iba yun kasi, British yun baka sabihin nila. Yan yung hindi naman nanonood. Mga British. Ay, hindi nanonood. Oo Bakit? naman. Bakit? Ayoko kung syempre isend din yung link. Ay, pag nahanap talaga namin yan, isi-send namin. Hindi Ayan. pwede. Babatiin namin yan kada gabi. Ay, kada umaga. Ano bang pangalan? Elliot. Yun o. Booking na po tayo. Hindi pwede. Wala yun. Joke lang yun. The Hindi yun nangyari. The cover is blown. Oo, ay ang aming mga kabalitaktakan, kayo po ang nagpapasaya talaga. Yan. Siyempre naman. At ang nagpapasaya din sa akin, naku, kailangan ko na po, bibisita po ako dyan sa Marananet Ballesteros Optometric Clinic o kaya naman sa Dizon Vision Clinic kasi sobrang labo na po ng aking mata. Kailangan ko na talagang magpa-check. And sa lahat ng kagaya ko, magpa-check na po kayo dyan sa, again, Marananet Ballesteros Optometric Clinic, Dizon Vision Clinic. And dahil masakit ang katawan namin ni Charles, kakasayaw kagabi. Oo, di ba? Pinagod ako neto eh. Kung ano-anong pinagtuturo mga sayaw. Hindi. With the taste on your lips. Hindi ka na. Hindi. Mamaya pa i-upload ko pa ang aking video. And Aldrich Corporation, mamaya magpapamasahe ako kay Sofia. Napakasakit ng aking likod. Gamit ang PAW masahe kasi nga, wala nang aw sa PAW. Naku, ayan po, thank you rin po sa National Grid Corporation of the Philippines sa pagbibigay ng kuryente, syempre NGCP. And we also have TG Home Builders. If you ever need reconstruction sa bahay ninyo, mga gamit, mga bagong gamit sa bahay ninyo, TG Home Builders na yan. And lastly, for Baguio Country Club, visit na Baguio Country Club, the only 5-star mountain resort in the Philippines. The only 5-star mountain resort here in Baguio City. In the and Philippines. Oh, bakit? May iba pa bang 5-star hotel dito? Ayan. Naku, pwede mong dalhin dyan yung si Elliot. pero pwede din na magpalamig po kayo sa batang 90s milk tea. Available po ang iba't ibang mga flavors ng milk tea, kape at kung ano mang gusto nyong inumin. Available dyan sa harap po ng PFVR Gym. Kaya naman bumisita na at mag-order na or via sa cellphone. Meron din sila. And huwag din natin kakalimutan na Musar Music and hanap nyo adventure ngayong tagulan. Why not? Pwede po, bumisita na po kayo sa Pugad or dyan po sa Pugo Adventure Resort para po sa dagdag experience ngayong tag-ulan. Naku, gusto ko tuloy mag-ano sa Musar kasi na-pressure ako dun sa... Guitar. Parang hindi na pala ako pumunta sa Musar kasi may taga-gitara na ako. Magtuturo sa'yo. Oo, tuturuan niya ako kasi kaya lang maliit ang aking mga delirious. So, sana umabot. Ako naman masyadong malaki. Kaya problemado yung pagkuhan. Baka pag ganun Strumming. mawarak. Grabe na yung mawarak na. Ayan, nakasama niyo po ngayong umagang nag-iisang Minion in the House na walang ibang ginawa kundi mangulit kahit na napakaliit na Karen de Guzman. Nako, nakasama niyo rin ang inyong ate na laging kinukulit. Yan! Ate rin. Ayan, Sofia Pagaduan. At nakasama niyo naman po ang inyong gentle giant ngayong umaga, Charles Limon. Tumutok lagi. Bukas po, makakasama niyo ulit itong makukulit na dynamic trio na ito. Tutok lang dito sa Morning Balitaktakan! Bye!